Ayon sa tradisyon, ipinagdiriwang natin ang kaarawan ng dakilang Mesiyas na si Heso Kristo ng Disyembre 25. Pero kino question ito ng ibang sekta ng relihiyon, wala raw petsang nakasulat sa Biblia kung kailan ipinanganak si Hesus. Tama. At iyan ay pinaniniwalaan ng maraming Kristiyano na nagsasabing ang pinakamahalaga ay ginugunita natin ang kapanganakan ng manunubos minsan man lang sa isang taon. Iyan man ay tunay na petsa ng kapanganakan ng ating Panginoon o hindi, at least we devote a season once a year to extol the importance of the birth of a Savior. Ngunit si Jesus nga ba ang totoong ginugunita natin sa panahong ito? Masyado na kasing material ang pakahulugan ng marami sa Pasko. Hindi na ito araw ng pagbibigayan kundi araw ng pagtanggap ng mga material na aginaldo. Sa halip na si Jesus ang naaalala natin, ang simbolo ng Pasko ay si Santa Claus na namimigay ng mga regalo o kaya'y Christmas tree na sa paanan ay namumutiktik sa mga nakabalot na regalo. We ought to remember that the real reason for the season is Jesus Christ. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whosoever believe in him shall not perish, but have everlasting life. John tatlo tandang bawas labing anim na. Ngunit kailan nga kaya isinilang ang pisikal na katawan ng Panginoon? Kung lohika ang gagamitin, naniniwala tayo na ang bagong taong pagdiriwang ay laging year of our Lord. Ibig sabihin, Magdadalawang libo at dalawamput tatlo na ang lumilipas ng isilang ang Panginoon. Logical lang na sabihin ipinanganak si Jesus noong January 1, year 1.